Hi! Welcome to KitZhen TV! Ngayong araw ay aking share sa inyo kung paano magluto ng beefsteak. Ngunit bago niyan ay atin munang bilhin o samahan niyo muna akong bilhin ang mga ingredients. Tara! A few moments later. Ayan na, nabili na natin ang mga ingredients. Narito ang mga ingredients. 1/4 tablespoon ground pepper, 1 tablespoon salt, 2 tablespoon sugar, 15 pieces calamansi, 1 cup sprite, 4 tablespoon soy sauce, 2 tablespoon chopped onion, 1 piece onion, 3/4 kilo beef. Then pagkatapos, handa na nating i-marinate ang karne. Paghalu-haluin lang ang lahat ng ingredients. Haluin mabuti. Pagkatapos ay ilagay sa ziplock. At ilagay sa fridge ng hanggang 4 hours or magdamag. Ayan, nilabas na po natin ang beefsteak. Nababad na po yan ng buong magdamag. Ngayon ay handaan na po nating lutuin. Okay, samahan niyo po akong magluto. Ano po? Okay. Ngayon ay simulan naman natin ang pagluluto. Maglagay ng 1 half cup oil. Lutuin muna ang sibuyas. Then hanguin. Pagkaluto, iset aside muna. Then tutuin ang beef. Sa bawat side ay maglaan ng 3 minuto. Then hanggang sa malutong lahat. Muling prituhin ang beef ng 1 minuto. Haluin pagkatapos. Ihalo ang sauce na pinagbabaran. Then, dagdagan ng 1 and 1/2 cup of water at hayaang kumulo hanggang sa 20 minutes in medium fire.
para mas lumambot ang beef. After 20 minutes, ihalo ang nagisang onion. Haluin. At ayan, luto na. Ito na ang beefsteak. Luto na! Ngayon ay titikman na natin kung anong lasa. Ang masarap. Kasarap. Super. Don't forget to click the like button and subscribe. Thanks for watching.